Hello mga Yinyes! DCB TV. Gusto mo kayo subscribe na YouTube channel? Click the notification button para mag-update sa mga video na i-upload ko. Nga pala mga Yinyes, magandang hapon. Nandito na ngayon sa tabing dagat. Update mo sa tabing dagat mga Yinyes. Ano pa rin, mahangin pa rin. Dala ng hangin amihan. Mga Yinyes? Mga Yinyes, yung tabing dagat, malakas pa rin yung alon. Pero kayo na mga Yinyes, may lumaot. Hindi lang natin naabutan. May lumaot kanina. Hindi ko alam kung konting huli o marami. Ayan yung ayan, dito atin sa may dagat. Ayan. Okay, ayan. So, dito pala ayan, yung ano dito, pag wala kang vaccination card, may nagbabantay doon. Ayan, ayan, may kubo diyan. Yung mga nagbabantay, pakita ko lang ayan sa mga nagbabantay diyan. Pagpasok nyo dyan sa may bunga dyan, may nagbabantay dyan. Pag wala kayong vaccination card, hindi ka makakapasok dito. Kaya fully vaccinated. Ang papasok sa mga sabing agad, kaya fully vaccinated. Ayan, may yan. O, yan, may yan. Punta natin yan si, ano yan, Taba. Punta natin si Taba. Bigyan yung si Taba, punta natin. Taba! O. Yan, may yan. Ito kaibigan mo yan si Taba. Ano niya, kasama niya si Kirat. Yan, si Kirat. Ayan, ang ginagawa namin yan, kakarga nila yung lambat kasi bukas siguro lalaot sila. Alam, bukas na ba? O, lalaot na bukas. Itong video ko man yan, sa nakarang video ko, meron din yung ganito din, paano magkarga ng lambat. O, meron din. Pero ngayon, dati si ano yun, si Papa ni ano yun, Kirat yun. Ngayon naman si Kirat saka si Taba. Ayan yan, so, nahirapan sa magkarga kasi malakas ang hangin. Grabe dala ng hangin amihan, kaya ayan, may yan. Pero bukas, lalaot kayo Taba? Lalaot kayo bukas? O lalaot na sa bukas daw kayo? Kahit medyo malakas ang alon, lalaot daw. Ikaw ka na, lalaot ka bukas Kirat? Lalaot ka bukas? O lalaot din. Ayan, ayan. Ayan, mahirapan magkarga, mahirap magkarga kasi kumbaga mabuhangin pa. Ayan, mabuhangin. Mahirap. Ayan. Yung may yan, so mga nagbabantay doon banda, may mga nagbabantay dyan pag inaharang nila yung inaharang nila yung mga nagbabike kasi pag wala silang vaccination card, hindi sila makapasok dito sa tabing dagat. Hindi ka po yung vaccinated. May mga police din na nag-assist. Ayan mga yan. Okay. So yun lang mga yan sa update ko sa tabing dagat. Dala pa rin ang hangin amihan, malakas ang alon. Kasama ko si Taba at si Kirat. Maraming salamat sa panonood. God bless you everyone. Sana